O, di ba? So, pwede siya pang vlog, pang video, pang photos, at pwede rin, pwede rin siyang gaming phone. So, hello everyone! Hello mga momshies! Kumusta kayo dyan? This is Mommy Pepot, ang favorite yung mommy vlogger. So today, ang ating video is not about pagiging mommy. Hindi pala. Pagiging mommy din pala to kasi ito ay mura, sulit, at pasok sa budget. So we are going to unbox a cellphone that has all that quality. Mura, pasok sa budget, at sulit. So we are going to unbox an entry-level cellphone. So, ayun nga, meaning, mura siya na cellphone. Pero, hindi ibig sabihin ay hindi siya sulit at hindi siya maganda. Kasi sobrang ganda niya. Trust me. So, we are going to unbox the new Realme C2. What I like about this phone is I can use it in my vlogging. I have used it in my vlogging pala. Hindi pala I can use. Nagamit ko na siya sa pagpa-vlog. Mayroon akong mga videos na in-upload using this phone. And it works. It works perfectly. I even use it sa aking mga photos sa IG. So if you're on IG, kung meron kang Instagram, follow ako sa Instagram, Mommy Pepot. Hanapin mo lang at Mommy Pepot. Tapos makita mo doon yung mga photos ko. A lot of people are, ano pa lang. Hashtag Instagram feeds. Hashtag feed goals. Hindi, very clean kasi yung ano, yung very clean yung tawag doon, very clean yung feed ko. Yung talaga yung goal ko sa kanya, light and clean. And yes, pwede pang IG. And of course, yung price. Kaya lang sabi natin, mura at pasok sa budget. Itong Realme C2 ay may dalawang variant. Yung una is, meron tayong kodigo kasi, alam nyo na, hashtag mamnisya. Yung una ay 2GB na may 16GB memory, 2GB RAM na may 16GB memory. It's 5,490. And then yung isa, yung ginagamit ko is the 3GB RAM, tapos 32GB memory, at ito ay 6,490. Ang masaya dito, sabi ko nga sa inyo, pasok sa budget, diba? Saktong-sakto sa mga kagaya natin na budgetarians. Pwede kang bumili using home credit, so pwedeng hulugan. O diba? Alam mo naman tayo mga nanay, hindi basta-basta nakakapaglabas ng pera, kailangan paunti-unti or pinag-iipunan. So ito na yung cellphone na pwede mong pag-ipunan. Sulit naman pag binili mo siya. Kasi yung value na makukuha mo is more than its price. Dahil
Well, for me personally, kasi I love taking photos and videos. So, sulit pa talaga siya para sa akin. Kasi ang ganda ng qualities ng photos. And, kung naman ikaw ay, kung niisip mo na gagamitin mo siya pang regalo sa asawa mo, so tanongin natin yung aking anak na gamer. Hashtag mythic, hashtag 270 stars. Hashtag proud mom. So, we're going to ask my son, Mythic 270 stars. Kumusta naman ang Realme C2 sa paglalaro ng Mobile Legends? Okay naman. Ano pangalan mo? Add niyo siya, guys. Mahat sa Mobile Legends. Bubuhatin niya kayo. O, diba? So, pwede siya pang vlog, pang video, pang photos, at pwede rin, pwede rin siyang gaming phone. So, ano pa hanapin mo sa Realme C2? Pwede rin home credit.